Ari sunona, ari karigi sauli. Asi hairun, langai bunuk sibla hairun. Adi saning. Asi ari sunona, asi hairoba, langai bunuk sibla hairun. Nang natanong siya ba ito? Ani sino masakalag? Ari sing boy ko. Asi am nungai manine. Asi ay suko, nang nataba ato panupiw na bunuk sinagaboy. Asi bali mana boy rin ko. Asi ako ini siya. Amo sang ne, maray sumo yan ne. Aduga una dere, lay gusto mam na di. Hangge. Ay di, musili pa taba ba ito? Nang ginaw talay ba siya oyi? Ano naman nung sinabahay niyo? Nung sinabagay mapamdati ko, jad ko sungaw ba mo ba amat talay? Ano naman nung sinabagay magunja sa ikaw na ko, ay bang paano sa loy ba na ay dama mo rin ba ni? Ase, nananaktor ko din. Hanghara bala sumira ba magunanami? Aduga, ay awa ko din. Nang natumatin ba? Aduga ko, haba nung piyore ka dabi, langgo nung sijaba, langgida baka, pagawa na topi na po hari ba siya? Sino ka? Kasi sabi, nang naiginatala rin ba di ko, ay siya nang inapamda nga masado na suro na inagalay ng lewa. Ay gimitan siya, anis siya ko, nang siya ngayon makipian masulay. Ase, Saning,